Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasaem ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung amin nga sangapada pabagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Masarangan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At timanang nasumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kanito ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag ibikat, nimbag nga altaw, nimbag nga oras, kada kaya nyo sa kapada. Mga kanemars, please share this program. Kamayatan nga bibuya kayo, share. Kahit padaanan nyo pag ti pagkasalitaan ni Jacob. Awanin ti sa balipay nga ayat. Apay nga ta, pudno nga ta. Anya ti pa kayo naigan, ti biyag ni Jacob, dito yung balikas, wano kari, wano anyaman. Awanan ti sa bali nga ayat. Padaanan nyo. Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ti pagkahayam ti nga Jacob. Kung ano nito'y, hanggur ka, i-record ta, baka nga-record. Kung ano nito'y papagahayam nakalawlawag ng bagana. Dito'y. Dear Manong Nemi, apay nga ta Manong Nemi akastoy tibiyag diti lubong. Adda dagiti nakagasgasat, adamat dagiti nakadaksang, adamat dagiti nakadakdags na. Adda dagiti nagasat, adamat dagiti daksang gasat. Nangro na kanyak, Manong Nemi. Kasala sa alak idin ngagbihag. Kasala awanan ti mangipatpateg kanyak. Mangmangig ko idi, Manong Nemi nga adda Diyos, ngayon sa dinno ti ayan ti Diyos, ididay ti akanito. Anya day ta kanito, Manong Nemi. Ni ubing nga Jacob nga nakapimpiman kunada kanya. Makakita kanya kidi makuturanak, mapudpudutanak, mabisbisinanak, nakapimpimanak, nakakaasi, daksang gasat nga Jacob kunada. Agsang sangit Manong Nemi agsalsaludsud. Apay ngamin nga nasapa nga natay ni tatang, nga si marunumet nga natay ni nanang, kitaumet nga rod kapsat ko. Ang damit nagiti bagada nga kabagyak, nga nakasagana kuma, nga mga alakanyak, nga agyanak kadakwada, mangpakaan, nga daak tinatalagad na pagindaan, daak tinatalagad na paglinungan nagtudo, ada paglinungan kang sambayak, kalagitumteng na kalamidad. Ngem kunada Manong Nemi.
kabagyam tupay, adadapay nga isuda ti saan nga tumulong, kanawan ti asida mang tulong, iti kadaraan da. Napiyabay ti sa mo nga kapkapinano, tadapay linis kan pudaw ti puso na nga tumulong ken ka. Wen manong nemi, adda idi abong-abong mi, dito yak manong nemi, nga nadaan iti puod. Ni tatang manong nemi, insang pitda, imbaklay da nga awanin angis na, takinagat ka do ti dakil nga uling. Iti kaadda na manong nemi, iti igid ti waig, nagkumkumel ti mabalin na nga mapaning ilak. Nga manipot idinatayan ni tatang manong nemi, agsangsangin peratan ni nanang katinan kayat ti mangan. Aging kasi marunong nga natay de dinanang manong nemi. Agmay sa ako ni ti kalapaw, kat dimteng tinapigsa nga bagyo, kat intayok na inreba, manong nemi, ti kalapaw mi awanin, nalusak-lusak ti kalapaw. Napanak nagkamang, kadagit ti amok, kan patsik nga kabagyak, manong nemi. Ngem, awan tumawat kanyak. Anti, mabisina kanti, tsakpay na nga nanti. Ay, awan ti makanti ta. Nakikakitain, no, dakalabad, nagasat ka, no, awan. Hindi mabalin nga, agluto kayo nanti. Ay, tagdakin nakapagasak, tagluto loko. Alala, no, awan ti makamutoy, susur ka, barbara damang tadkan ka. Masan kayo kumakanya kanti. Kapsat yun, di nanang sang ka di. Oy, kapino na kita naganak ka. Gagangay lang awang ganak ti anti orahan, awang gabat nga kaanakan loko. Mapanak tumanin sa bali nga balay, manong nemo unurek, dagiti karubam. No adama rin na, nga mangmangan, manong nemi, akit pastrikan da. Jacob, tata, labayan nyo man, kakasi na tumambi. Labayan nagtumantin manong nemi. Kat kabuta ado damat nga sang kapamilya. Kasla umanay lang nga kanin ti pusa. Manong nemi ti labay da. Inapoy nga batit. Sa dekan mo naman si dada. Sang nga batit. Alagit ananusak to na. Aristok to akanin manong nemi. Tata. Agyanak manang da ito eh. Oray ta. Amok may tagdalos. Amok may tagsakdo. Amok may taginaw. Ay susabo baro kaya. Bilangan man numanok putot ko. Anak may kininanam. Nagaduda. Sa kanto may na yun. Kinaman ito'y naidasar nga kinantay-tay. Handa ka kumabay kahit agkan. Tagiin nagaw di kitandak ko. Natingharag ti papanakon. Agad agsursur ka barok. Barbaring no. Ada mga asik ka. Wano mapanga di sangot simbahan. Tagpalpalama ka. Manong na bugsong tibaklay ko, nga sumagmanong arwatek, nga rutay-rutay manong nemi, napyalangan da pagsukatak in kaso. No gasta nga dama sa lapon ko makita nga bubun, manong nemi, mapanak digos nga awan sabun na. Ngayon na da makita nga nabati da nga sabun, nagsabuna. Sakto matagsukat na. Labaak tumatan di umureng ko manong nemi, kat usarak to di sabun, nga nalipatan daw, no yung batid na. Sa kung to ibilang, puro right to mamagaan. Malbasan na, rugyak tuwanin tagsuso. Ay! Tataman ni Jacob! Ay! Piman pa nga Jacob! Kung nadig itipadak na ubing manong nini, batu-batuan na to. Imbas ko mga ayabad na kakayayam ng batu-batuan. Nolay ko! Aman basur ko, may batu-batuan na. De, awan tatang na, awan nanam, de! Imbas ko makasyandak manong nini saan? At damadanong ko ang tiyanggi manong nemi at damadamag minimirienda. Agnubyon sa, tanakaragragsak ng agit inisem. Agsinsinubot abay manong nemi titinapay. Hoy, ano yung bagang? Maday ko to'y, damagsit ka, nadungrit ka. Samit kadigdigos ko. Kadigdigos mo? Kadigdigos na ka nung sweetheart. Hindi to ta, kinaman tawado Asla, nisnis, tibado na. Sweetheart, mabisin sa. Kahit ikam, sikamat, sweetheart. Tumulong kay tibadong nga tao.
Diyak kahit tagas tao galim, o nagsinata. Ano? Gabo lang iti teta nga, agpalpalama, agsinata. Una ta, imbes ko mga ikam ti kanin na. Papamot bugtakin nga, ibagang nga nadungrit ka nabangsit, papanawam. Oh my God. Datakit din nga, agpalpalama, nadungrit, nga ubing. Hindi pagsinsinaan ta. Diyak kahit tagas ta karakter mo, sweetheart. Hindi mo kahit nabalbaliwan, sinatalangan. Shit. Datakit din nga ubing ti pagsinsinaan ta, kamat. Uy, ano naman? Dangrak na ito ubing. Ay, saan? Agtartarayak tumatin anong na yun. Naglukumatin ti tao. Bus ko mga kaasyanak, nangarandak. Manong nimi, hindi mabanog ako nagtartaray, naginana ako. Ngayon, Jack, ninamnama manong nimi, tayo napintas nga nubya, ima itayan ko. Pasensya ka na, anat-nagan mo? Jacob, manang. Jacob. O, dato na, isang supot nga tinapay. Alamon. Kaya manak, sabi ngamin nga, agwalang-walang ka. Ulila akon, awang matimayat nga mang pasangbay kanyak, kadagiti kabagiyak. Sa dino ti pakaidanunan ti panagbisin ko, mapanak sa diya, ng pakpakaasya makipangan. Magbagata pa hindi nga mapanak ka noong palpalama. Una talaga mga peson nagpalpalama. No kumalamabalin, adin ko kit ayabang kalayan, jabalay, ang saan ko nagadu kami. Yung bagbay manong nemit at dalat tamat na kita namaknang ti panagpuspuson. Iti panagnak manong nemi, nakadanon na kiti panakasentro ti lugar mi, da nakita nga simbahan manong nemi. Pinadas ko ti na panagistambay dyan. Urisan ko itang gaya ti imak manong nemi, araramidan di kita adda nga nadanon ko. Adaman at namang iyawat. Kita, piso. Yaman tan, kasi yung ambihan ko na. Naduma-duma manon nemi ti papanak anak dandanuna. No kastang madanunan ti rabi, ilad ko at taditan. Ti igid manong nemi no adda napasit nga handang madaldalapos di tuyak latan. Asin nun to nga ta. Tinakasagana nga umawat kanya kamang pasangbay. Diyos ko, kasyandak ko ma. No talagang handa kayo nga magbagadang ang Diyos. Anak ko mga baybayan. Iturumdak ko mano sa dinuturumbeng nga nakaikariyak. Pag-aasiyo. Masansan manong nami nga aramidek idagkarkararag. Numampay adda pa nagduwa-duwa ti riknak ken panunot ko. Siguro gapot ti kinaganus ti panunot ken riknak kadadda panagalala ti panunot ko no adda Diyos wenno awan. No anya ti bagbagada nga Diyos. Hamad nga ron kayong pasagabsap dagiti naganak kanyak idi. No anya ti makunkuna nga Diyos. Basta mang mangikulatan kada tatang ken nanang idi mga asin to na Apo Diyos kada tayo. Adda ni Apo Diyos di na tayo baybayan. Ti amok idi ket kasla mayor ken kapitan ti magbagada nga Diyos wenno presidente. Sana tayo abaybayan. Ngayon sa dinot ayan ni Apo Diyos. Kaanong to nga masapulak. Inosente nga sa lutsod manong nemi. Aging ka manong nemi nga naisurungak ti may isang highway nga pagdutuputupan di kitilugan gabota corner kuno crossing nga no adda agsilaw iti nalabaga damad di kiti agsardeng adag silaw iti green amok identi color manong nemi ti susurang madidin nanang ko hoy numampesan ko pa yan napadasan ti pamadak iti pagadalan na dumadumot nga negosyo manong nemi tinang pasuli iti crossing naging ka nga ada nang payapay kanya ay Barok ano ubran dita nakamulang lang glass kapag dandan nakala tiluan dya polis na agbalasyo kati saan nga pedestrian lane tata awan ti sang bayak
agkatang-katangak. Awan ti masnop nga papanak. Alag tugaw ka nabanog ka sa. Tugaw ka. Sige, sige. Sige, sir, natin eh. Basila, bahay, nakalalang, sir. Ano natin, lakla ko yung tata. Pagpunas. Basahan. In Tagalog, basahan. Dadaitek, kat deto eh. Kita nanusak mat nga ilako ah. Adamat na kita agsar din nga lugan nga gumatang na masapul da. Uno, adamat na kita mangangkat kat mapanday sursur. Kayat mo, mangangkat ka. Tayo kay sursur. Muno isabat mo digit agsar din nga lugan. Kayat ko tata. Ano talaga nga awan ti papanam. Awan ti sangbayam. No kayat mo, umay kang kanyak barok. Anat naga mo? Jacob tata. Jacob. Un tata. Naggapo maya. At ayo tata. Naggapuak. Ado. Saklag sarding nga magnano kasta nga. Mabisina. Katumasidegak no sino man timayat nga magpakan kanya. Di ka pa nangan. Mabisinak tata. Pagkadandan ni pangal daw. Pagkapangandan to na de balon ko. Manong nemin suro nak ni tata. Tapos sinulsut itinagan na tayo. At naganya tayo tata. Lipatak na tayo ni Bagayo. Romeo. Romeo? Tata Romeo ko na. Mabalin ngawang kailatan ti tatang. Ngayon may kita uwad putot ko. Tadyak ba't nagasasawa? Nalakayan kayo nga baro? Tata Romeo, nalakay nga baro? Gawin, tibaga mo na kisulatan. Guwapo kayo tata. Tatang, apay nga saan kayo nagasawa? Shhh, diba, medyo nagsardin ka kutse. Dati, isabat mo na ito. Amo mong teramay diba? Adamat manong namin di kiti kumatang. Adamat di kiti gabot na masyandak siguro, masyanda tilangak, manong namin oras sanda masapol, gumatang da, ada iawat da ang kwarta, keep the change ko nada. Namis isamak to manong namin nga mangited kinitatang Romeo, ti paglakwak. Nga po mayat man dada ka marok. Ada ka katulong hak, ada ka pa yung ngakadkaduak, nasana kung ngagmay-may sa. Ore on asawak, adan anak ko. Napala sa pulan. Talaga ka din na alain dak. Agyanak itehan nyo, tata. Uy, basta lagi di aglagsing-singpat ka gano'n na. Aglalain ka, gagagat ka. Kaya na, tata. Tatang, nga minuto yung tibalayo. Anjay, kamoy bagbagan ha. Abong-abong lang. Papanawad takpag hindi ka na di aking kuka di building yung hanak man nga grugrugit. Nadalos man taglawlaw. Apay nga umbalayo, tatang. Apay nga nagsanahay kayo, tatang. Psst! Adaman nagsardeng. Umatang dahil tala sa abat mo, tala. Naging ka manong naming nagkalanglang ka mga nangan. Tibalon na manong naming. Duduwa na ito yung itlog. Imbagmantaya. Ninayunak. Diyak kami na nga itibigan. Si Dak kumatibigan ti may isang itlog. Si itataal daw. Alasag kaysatan barok. Jacob, pagkuduan tamatindi na po eh. Mabsog ta. Basta laki di naipusuan ni ti panakay paay ni Gracia ka na ta. Saan na ta nga baybayan na po Diyos? Mangig kumaninday tatatang. Nang nangig ko rin ang kadatatang kinanang ko. Sana tayo nga baybayan niya po Diyos. Talaga, amit. Ni Apo Diyos amin, itakinagam ka na gini mapaspasama. Isunat akinagam, no hapay nga, daksangga sa tak. Amom, Jacob. Ada panawen, iti kinarigat, adan tumat panawen ti panagnamay. No panawen man ita, ti panagrigat ta. Baka dumdeng to ti panawen nga, agnamay ta nga duwa. Kasano nga ta, tata? Agkarkararag tagin na po Diyos, anyata mo, baka no, adot maganan siya ata, adot maglakwan tayo, iti,
da itek nga pag dati basahan mo no rigis pagpunas kasano kay nagdait tatak ayat manual awam mati may mahmaling ko nga abuludan nga pagdaitan dati singer ako na da singer nerwa mo ko na nga tiimak latam dyan kasi makita na pindas mo ti diet ko pag-alalan nyo nga ti rigis tata adu di ta mapanag-agala ka na giti mas basurod na nga di ka tayo nagratus ano nagrat ano retaso nagretaswan da di ka tayo nagdadain di faktorya gusto gaya sige no makapagpalpatan agsaid ka man ka na giti gumatang barbaring malako ta amin di gitoy da dinait ko itang mamaling nga mailako di mo malemen manon nemi nagnagna kami nga nagpadaya sa kam nagpaamyanan it is ungto ti may isang dakila building manon nemi na dito ka tatat pagyanan na kasanon nagtudo akit mapantay iti sa bali nga lugar nga aglinong karton di kita karton dara ka bubang nga karton so panakadiding na ito yung may panakaatip na diding na ito nalawa man tamat ti panakakusina ta ang mapanta ang agala ka na gitig mamaling nga pagtungo o apeg sanaay ka nagkatawa ka apeg nagkatawa am Jacob agpagpana tamad gamit ti gasat tatang may mapaitulog kita kasi nga biyagyo. Kit, nabigsakin mo't palain. Katapay. Amok ba't di ba matawad ti kwarta? Amok ba't agdait? Kalbasan na, mamanak ba't aglako? Madika-diti kasi yung pagsapulan? Mayat, nadalus. Hang illegal. Kaputasan na kabaybayan nga po Diyos, tao mati-mati nga raramidek. Tumteng ti panawan Jacob, ngayon to ni Apo Diyos ti supapak na ito nga, rigrigat ko, kan panagan aramid ko ti kinembang. Kinapudno na, saan lang siksikan, ti simang bay kaniyat. Ado ti kitikaskan ka, pasang bayak dito. So nalaing tasanda nga makaanos, panawan da. Mabandat sa baling mabalinda pakakitaan ti sapsapulen da. Ala, nagananakan ta, nakmangisaang. Tulungan ka tatang. Sige, agtinulong ta ron. Nakangisgisit mo na ito'y kaserola mong tatang. Into nabigat, ugasam tumangkin di. Ada, pan nakakanal di ta. Anat pagkapon ni dalumnat kanal. Na duman ang kapukit karayan. Kanagkapu ka na itay pagkapon na ritan. Nadalos man. Isot pagdigdugusa. Edi nakapangan kami manong nemi ada nakareserba nga doa nga payless manong nemi nga dinigkuan mi. So nabsog kami. Nagkaida kami manong nemi tinalawa nap-up nga karton may masatipungan na ng inala kong di bag ko manong nemi iso tinagkapunganak di supot ko di bugsong ko. Dito yung ka nag-istorya manong nemi ni Tatang Romeo. Jacob, awan idin di serserbi ti biyak ko. Kahit ko idin ti matay. So kakaskan ka. Nagtawa-tawa. Ibagada idin agbagtitak. Saka-saka nagpagnapag na anakadungtong rita. Timangmangig ko idi nga awag da kanya kat taong grasa. Nakangis-ngisit nakadungtong rit ti rupak. Tila makita da nga puraw ket ti puraw ti matak ken tingipen ko ampay ket di na puraw.
Diyak kayo din kayat tagbihan. Ngem, siguro, saan ngayon palubos niya po Diyos? Nga matay ako dito lupong. Saan ngayon palubos niya po Diyos? Nga din masupapakan, ti panagan-anos ko, ken panagururay ko. Diyak pinukaw tinamnamak. Dumteng tumitlaing ti ururayak. Kalpasan nga sinapul ko ng jakmat na sapulan. Anyo ti kahit yung sa tatang. Diyak ka mong ilawlawagan ka. Sa dinot ay hindi tinagandag ka na kayo. Marito ako ni di matay ng pagpata. Nagpatinggaak lang ti high school. Apay nga di ka sumapol sa balang ang pagtrabaho nyo. Nga saan nga agdahit ka naglako iti pasahan. Pinadas ko iti. Tsaka mo, no si sinupay, dita ka sanggasat nga tao, isupay ti mairuman. Simbre ka gasolin boy. Ngem, dadya padak nga gasolin boy, pinadpadakas na. Takayat na lang nga may katak, tapno may sarek na di kayim na. Kitam ti klase ti tao. Simbre ka pa yung houseboy. Ti makadakas, pinagtatakaw na. Ti labandera. Takayat na. Nga may sukat di anak na akas houseboy da. Parehas nga rason. Simbre ka pa yung adu kat adu. Ngayon sana ka nagpaot. Gabot na kinadakas ti tao. Ket, saan kayo pa nga nagayat? Daan kayo naadaan iti nobya? Abigang di kayo nag-asawa, tata. Nagpitik na minsan ti puso. Ingkarik ini nga awarin ti sa baling ayat. Ngem sanggasat. Saan ngayon palubos ni Apo Diyos? Nga da kami tinagkatuluyan. Gabuta, dagaak kat langit isuna. Ay, kahit yung asawan tatang, napanglaw kayo kat tiinayat yo, nabakna. Imbag ta kinayat na ka. Kinayat na. Yung karinamat kanyak, nga siyak kat siyak laing. Awanin ti sa baling ayat. Awanin ti sa baling ayat na, awamatan sa baling ayat ko, isisyon na laing. Tatang, mabatangak ala no, anatnagan dyan, girlfriend nyo. Romeo tinagan nyo, baka apay nang nangig mo na itang istorya. Kasi la, mangmangig ko kada tatang kininanang, no adda Romeo, adda kanumad Juliet. Ha, nga Juliet tinagan na. Ngem kasla, may yari ngimit lang nga Juliet. Gabuta, Julia. Baka Julieta. Haan, Julia. Mas lamad la Juliet. Amon ti istorya da Romeo ken Juliet? Tsak mawatan ti istorya da tatang kinanang ko. No sa salitaan dati may panggip kini Romeo kini Juliet. Anak na pasamak tatang. Tuloy yung istorya ay na. Ipatpatignak ni Juliet. Mamatiak. Ada dagiti kong daway nga. Agsinarak kami. Wow, naipintas nga istorya. Sige, tatang. Tuloy yo, denggek. Saan nakaturturugan ha? Saan, tatang? Denggek na istorya yo. Ay sinsinara kami. Iti may sarang ha. Parke. Park. Ano ti park? Dati park. Tunggal lugar. Ili, syudad. At park na. Adupay at no. Syudad nga dakkel. Kat dakkel pa.
Kasla ko no jem Manila jay Luneta. Luneta Park. Kasla kas jay. Adda may sa nga park nga magsinsinarakan mi. Nagpintas nga park. Ado di kitikas kada kami nga agayan-ayat. Ngagtugaw kada iti Benz. Agsadak ni Julieta iti barukong ko. Apurusak ti buok na nakabangbanglo. Apurusak ti nakakinkins nga kutis na. At dapat iti kundaway. Agbinisito kami. Ag lips to lips kami. Kasi lang makikita kini kada tatang gininanang ko. Gabot na dyan kalapaw mikit awang kortina. Makitkitak na ko ida. Bagamon na makariingat kit. Ag sinsinipit da. Aguni ak no kakit. Tagtagari. Agar aramid kami ti ading mo kunada. Kasta ka di tatang. Hana. Lips to lips lang. Awan kami ti lugar. Tapno agkanaig kami. Nagkinari kami. Ngawan apulos. Iti manglipat kada kami. Amom tinagbaling nga timsong mi. Anat nagbaling nga timsong yo. No other love. No other love? Kahit mo takantaek. Ay, kantaek ti no other love? Kantaek. Para ken ka. Halaman, tatang? Tadengge? Sige. Gor katang. Peta. Dengge ma. Halaman. Ngimsang gamot maturog kabayatan nga. Agkang kanta ka. Na ito titimsong mi. Kadi di Julieta. Julia ko nakuma. Ay, hangaday di Barbareng si bibiyag pa lang ni Julia. No other love can warm my heart. Now that I've known the comfort of your arms, no other love, all the sweet contentment that I find with you every time, no other lips could want you more, for I was born to glory in your kiss, forever yours. I was blessed with love to love you till the stars burn out above you, till the morning star a silver shade. No other love, let no other love know the wonder of your spell. Nagpindas gayam ti buses yu, tatang. Ano na kinitat na lakaya kon? Jacob. Dada ti timsong yo. No other love. Amumi nga kantayan nga badpada. Kini Julia. Julia, sa din naman itatayan mo. Iba't patay ka, or orayin ka. Sapsapulan ka, Julia. Blessed with love to love you, till the stars burn out above you, till the morning star a silver shade. No other love, let no other love know the wonder of
aping ngagluluwa ka, tatang. Basta malakip ko. Sa bagay, oray niya tararamidek, adalata ni Julia, iti puso kinrik na, iti panunod ko. Ngayon, kasano ngamin nga nagsina kayo? Tang, kasano? Tayo na, langit at lupa. Iti maamuan, dagiti nag-anagkan ko, ana. Nga ti pagmamauyungan ni Julia, kat may salahing kas kanyak. Siyak na, gasoline boy, pasaray, bakery boy, paboy-boy lang, house boy, office boy. Ngayon, anyat ang dakeng kape kinayat na ka ni Julia, ni Nana Julia. Apay, si Kamil lang nagkunay tayo nga gwapo. Gwapo kayo, tata. Nangaroon maarwatan kayo. Tagpagwapo kayo nga talaga. Why? Adumat idi, dagiti, simang sambay nga, sabali nga babae. Nakasla lang sulisog kanyak. Ngem, awanin ta sa baling ayat. Dito'y pusok, nilaing Julia. Sinapol ko isunan. Kanayo nagiding agururay, iti parke nga ayoyang mi. Sana nga agururay sa dyan. Nang naruna iti paset, nga magusgustuhan mi idi, nga pagtutugawan. Numano, mano nga tawen nga inururay ko, nga nagururay iti parke. Sa dayag agtugtugaw, agmalmalem, agpatpatnag. Saan ka nga may bisin? At damat no ka umay, tigay tayo agpasyapasyar. Pasare mga suda iti mineral water, iti abay ko. Sa damang idiso iti hamburger. Kaputa, mabisina kagit, kanig hamburger, sakto uminom. Kasi ano nga din nagsakit ti tiyan nyo? Agay mapan umublang, umisbo. Pasari umisbo aklat nga nakatugaw. Hindi bagada nga bagtit kayo. Pasari sa tiliwandak na kiti pulis. Nga ibalod dak. Pasari pandak iti SWD. Nga maglibasak tumanin, mapanak tumanin iti parke, or orayak ni Julia. Tanagkari ngamin kanyak. Nauwanin sa balingayat na nusanga siyak. Monotawan kon. Lakaya kon. Maturog dal. Sa dino nga talaga tiyan ni Julia, Nana Julia tatang. Tidamag ko. Kirimpan da kitinagandak king kuwana sa di Amerika. Kitawang nga ro din ang saman nga mauray. Ngam nagkarikan niya. Ngagsublin to. Diyan mo, tazambat nga nagpakada. Ngam kasi dyan, tibagbaga na. Nagsinarag kami, kat kunana, no mapasamak ti pa nagsinami. Agur urayak kadagsublin to. Sa anak pa lang na pukawan tinamnama. Jacob. Agur urayak. Aging ga iti mauding angis ko. Kinuorin na dakton iti nagkaysa nga biyag. Urayak to palaeng ni Julia. Gabuta awanin sa balingayat. Isulaeng. Manong nemi nagtalinaeda kiti sidong timbilang ko nga ama, kinimbilang nakmet nga anak. Pinagbasa nak manong nemi kat babae lang iti nadait nga trapo uno basahan, kanda dumapay nga mabali may pamataudan iti kwarta. Nakapaggraduarak elementarya manong nemi. Ket no, kasta nga, kaida kami, kantain lata kantain manon nemi, ni tatang Romeo, dati timsong dangan no other love.
is istorya na tangol ulitin no kasano ti kinaragsak da idi kini Julia. Ken no kasano met tinararamid na idi saan nan nga masapulan ken mauray pa ni Julia. Nagbasak ti high school manong name iti kayat ko ti makaadal aging ganak iti second year high school. Insarden kun manong name idi kapsot mo ni tata. Ni tatang Romeo. Saan mo nga makadait? Hanan nga makabangon iti may sa bigat manong name. Tatang? Tang. Ay. Jacob. Anak malik nayo. Nakapsotak. Eh, saan kayo nagpailaunan nga lakay? Aping itulok yung kapsot kayo. Di ba? Or-orayan yun ni Nana Julia. Baka no, isut agur-ore kanya. Mapangkundanunin. Inutoy. Iti nagkaisa nga bihag. Saan yung itulok, tatang? Alala, awan di magdanakin yung kaputa. Nakailak matin. Kabaila ko nga siya. Iti agtrabaho. Tapnong serbiak ka daw kay tatang. Agbati ka latang rin ito'y abong-abong. Tapnong nikastakit agtrabaho ak. Anak ko ti trabaho. Kaya din sardeng tamutin ti Jack batin makadait. Di, sumpre ka nga tinadalita mo baling kang pagtrabahuan. Kasla makit-kitak, ti bagiken ka, Jacob. Kastak mo didi. Tilad na di babaling kong sir kang trabaho, halakit ka takis. Pagbiyagak lang. Adala aramatek, ngagbiyag, ikatang tibadok, sapatos, arwatek. Teto adala yung aramatek met nga pagplete nga mapan makisinarak ni Julia. Tano makitak to ni Julia. Ore kasanot regrigat ko. Makariknak to diragsak. Numarakop ko manin ni Julia. Julia kay nga Julia. Tapay. Nabadasan ka din tinagayat, Jacob. Ubigak pa'y tatang. Siguro dumteng tumat nga pitik ti pusok. Kas kada kayo. Sambot ng pilpilyan tikas kini Julia. Apay tang. Baknang. Saan ka may karikatakwana? Kat asin naman ti pagpitikan ti pusok akat isunto. Sa mong susurutin ti pakasalitaan mi kini Julia. Kat naladingit. Tang, masalutsod ko man. Awang ka din ni namnamayo nga agsinarak kay pay, kininana Julia. Nagsinarak kami man, siguro, idinto nagkaisa nga bihag. Dito pa lang nga bihag, dito daga, awan namnamayo, nagkita ka ito. Panagkunak, awanin, hindi kayo mapukaw din namnama, tatang. Di, mapagkay manedya parke, napangurayan nyo kayong kuha awanin di parke. Ha? Hindi pa nagprogreso ulit ang lugar. Awan di parke. Inlakod di gobyerno nga nag-1 degree. Tsaka mo, pinagbalindan nga residential area. Adun na gidarakal nga balay nga nipaddes sa jay. Saan nga nagbaling nga parke? Di mapangkilata sa jay. Andiyan tamuyo. Baka ur-urayan na kami din raan na nahulya sa jay. Saan? Sige, Jacob anak. Di ka nakapakadanangan. Basta lakit at dumabati nga kanek. Ilak amulat ng tipangal daw. Kahit mo David ka, sikan tumanin tagloto tipangrabi. Sige nga na tatang. Ala, saan yung itulok nga agkapsot ka, kamusta uminom kayo, makan kayo. Habang ang dapat lamakan. Ore saan nga na sustansya. Ngayon bayan nyo, nodan tumasara ka trabaho. Kadagswaldo ak, manganday ito matinaimas. Inakto gumatang hindi Jollibee kada, Chowking, kada, ano to pa?
Makdo. Saan nga ni Imas? Dagiti makmakan sa anak ko. Tatang, gumatang kang tukit tinateng, tanabayagang salak na sidad nateng, peles mo tatakang kanayon namin. Alaw nang, nang tumagit yan na gumatang tot nateng, Ken gumatang kang tumaten ti karne, tamasapul met lata ti karne. Unang, namnamayan nyo litang, barbareng no, makapido tak din takit na daigatan ko. No, pa second year college, second year high school ak lang manong naming nga matured maten ti bagi gabatirikat. At may sa nga construction site manong nami nga wanted pion. Amo ka masaan ti pion wanted second year high school ak na ron. Kamana ki masdag dagang gwardya. Iti haruangan ti construction site. Sir, ay apay, kahit ko ba ti sumrek? Wanted ko na. Wala sumrek ka nga ron. Madaman di trabaho ko man name. Takil nga balay dito kung konak tinakam ko. Pinayapayan di gwardya manong name ti may nga lakay kati masdag. Apay, guard. Inataga mo, ating ko? Jacob, boss, sumreka ko ma. Kabaylam, kabilak boss, napiksakmat. Sa bagay, nabiskad di pa magin. Okay. Kasama mo lang ti police clearance mo, barangay clearance, police clearance. Kapag katawa ka. Boss, di kita masapol nga isabit mo kanya. Ti ID. School ID lang, sir. Ganda. Dito yun, school ID. Jacob. Tapos saan mong itulit nagbasa? Oo, pagbasa ko, sir. Duduwa ka malaking tatang ko, kinmasaksakit din tatang. So, kabilitan nga nagsardengak, kalbas na nagsapul, trabaho. Anong dati nga trabaho? At edi, basit nga negosyo may agama. Nagdait kami ti Ricky's sa Milako. Ang iyong kaputan, nag-absot mo tinitatang ko. So, kasi siya akong nagtrabaho. O, sige, awatan ka. Siya ni tatang mga kulas. Kapatas, kulas. Boss ko naman kanya. Ang boss kulas. Mabaling mo nga rog yan. Bilang kong tulatan nga may sangal daw mo. Yan tangay, 2 lang nga oras tinapalabas. Yan yung tiramindak, boss. Umeka. Inaadan na lang nga pagsukatam. Awan, boss. Okay, mabalin natan. Kasi isurok doon yung tiramindak, ma. Manong nimi sa anak ba't nga narigatan? Timuna, pinaurnos ni Boss Kulas, manong nimi, di kitinehuarang ka nga tilad na nakaikabila na nga kayo. Dikiti ka nung saan dan nga kay-kayat, uno pagkalalusan na retaso nga kayo. Iti mangal daw kami manong nemi, jakpat nagbalon, jakpat na mo. Ay, Jacob, boss, awang balo mo, awang boss ta. Ay, wangga, magantag ka, pakantan. Po, naimas ti sidana, ta adobo kin aday na brown. Sa ka adobo na ba si ti? Ina po Endo no, agsweldo kan, no, di ka agbalon, ada karinderya iti asidag, ti amyanan. Mabaling nga sa diti pa mo panganan. Ha? Makita ka, alibtak ka. Nakalaliston nga o trabaho, kahit ko ipatrabaho ka. Agpaot ka bata, no kasta ka. Ado nga men dikiti kakadwak dito no ada pa ubraket nakamay-mayat da. Datay ibaybayag da tapno rekas tagat malpas da. Iti mabayag nga tiyempo. Tatadyak kayat Boss, mangpaspasagid ka manan. Agad na sidat sili agad maisot maadatan. Kita nyo ni Jacob. Dati ka baro-baro kadwa tayo. Kinam gat ako pa half day na nagadot na trabaho na. Kasto ya tubing. Kagangay pa ilang nga, boss. Nagpaspasip-sip.
Nakikinatawa naman ng name tapos pasipsipa na kanula. Ito po, baik na boss. Tapos na tumang trabaho na, ialing-aling na tulatan. Basta kung makumplet ba saldaw, save tumalat sweldo na, naliptak man nun saan. Ay, di kay kaskas na. Siyak ti ung tan ni engineer na to'y ng kontrata ka dito nga balay. No, agkapoy-kapoy kayo. Ada oras, ada tiyempo nga panangrepas na ito 6 months. Kitam ka na eh. Ako ba makabulan tayo? Eh, harig na, mangrugrug kita pa lain. Boss, talos tilang data. 6 months ko na yun, boss. Panang trabaho tayo ito. Kaya 6 months ang diretso nga ang trabaho. Di adumet. Una, sigurado. Hangka lagi din ang patay-patay. Tapos saan kang ikatin. No hapeng at the placard iti kay at the inikat ko ngamin di Sabado. At mapangkit agyawi din kada kita mabalimpay nga usaren. Eh di sakpa rin tilogi. Agtakaw kada kiti materyales. Apo, nagdelikado ito kasi, boss. Sa mga tultulado na kasi, ha? Saan, boss? Nasing petak. E di nalpasan ti malema ron, Nemi. Inasudkak ni boss. Boss, mabalin ti bumali. Damdamon, bumali ka sigod. Ay, dadadyak kayat. Boss, mawatan na ko ma. Awalat at di awan eh. Karing-karik kanitatang ko nga gumatangtot na imas ng masida pagpapigsana. Ita lang, boss. Sa anak itong bumabali, basta marugyan ito na adsweldo. Amo, nung di ka lang kasapulan, diyak lang makita ti abilidad mo, talagang saan ka babalyan. O, dito yung manayan. Na yun ang boss. O, dito pagbalilan ko ng sa karibo. Sige, boss. Thank you, boss. Manong name ni simbre ka kiti kasitgahan nga food chain kiti adda diguna itinorder ko manong name tapen inapoy tapno sa anak ko ng gutlut-luto. Manong name pedicab met di mabaling nga pagluganan manong name so deta. Talakam ti plete. Hindi makasang petag di bahay manong name tang dakon. Tang. Ay. Jacob. Yung tulok yung katamanan nga nagitid kayo nagbalmalan. Good news lang, nakastry ka kasi good di construction. Nakabali akpay, nakagatak ti kanin no? Agkaldo ka, naputot pa lang tang. Ito sarkod na mga tan. Manong name manipuli di at trabaho kakas construction worker. Medyo pimintas met ka sa sahad ni Manong. Tadanam na may mga rin ikatang karigda sa pulan ni. Pinapacheck up ko Manong Nemi, ni tatang ko. Hindi sa daan dati agas. May pahalat kang kuha na Manong Nemi, tiba manog. At ay agal-al-al. Ngam ka sa pulan namat kanot exercise. So magbaga kini tatang. Tatang. Napigsa kami lang no kahit yun papigsa. Ay hindi ko nagbambanog Nakalaan nyo kami sakit yun. Saan kami nagsiksigarilyo? Saan kami ngaminom ti ara? Kunada. Nga orin no isarding mon, no napasama kidi. Sumken to umno panawin. Abi nabigsa ka ideng sigarilyo? Idi awanin ni Juliet. No adag pa inom. Aglalalo noon nagpadaya, kadadok mainom. Diyay. Babadak, ti arak. Ayun, no saan nyo lagi din nga babusun di bagiyo ko ng doktor. Nagpaot pa di biyagyo. Di yung kadi kayan? Ngagasawak to kita dapo ko yo. Ada ka din girlfriend mo. Ada kursunada ko ni. Baka baknang kaslagin hulya. Saan tang? Servidura. Iti karinderi nga papapanakmangan pasari ilibrenak nokan. Isupay. Uy, baka malugi na di negosyo da Negosyo di bus na. No, baka no, aging babayad ka ti baka supplian na kapit ada do. Ayan ka Diyos sa wentang.
ada kastakit. Karinderya, ada servidura, ada mo't boyfriend na. No mapambangan di boyfriend na, mangtad sa nga gasot. Suplyan nanto, iti 5 gasot. No? Lugi na na. Oh, tang. Gumapgapo ka. Barok kamit. Sapsam. Lamlamyungan lang lang. Agananos ka, Jacob, ba? Ay, tang. Yamanag unay kada kayo. Sana ka nagbaling kastoy, no saan kada kayo, no sandang kinupkop. Ita, may sa ako nga nga lalaki.Ag-uubra, aglinglinget. Alawan, kit sabi ko maharat. Tang, may kang kanto tinayong magagasat. Agpadpada tatatang nga may kanto tinayong magagasat. Saan na nga baybayan na po, Diyos? Basta magnamnama ka, kat patgan na ka. Oen manong nemi pudno timbaga kinitatang Romeo nga adda Bebelin nga sarsarong karak iti karinderya. Lunch break manong nemi. Jacob, boss, pangal dawam. Makan pagsangon iti balong ko. Saan boss? Abay, inak di karinderya. Boss, ilib-libre ni Bebelin, iso na. Uy, sila magbagap talaga, wet. Iso akang kanayin sa di karinderya. Libre iso na siya dito makan. Suplyan na pa iti. Ores ang agbayan ni Jacob, suplyan na pa. Labagbag mo. Talaga, mate. Nung at agsigarilyo ka, kat, libre pa sa garilyo. Nung aginom ko kumamay, kat, libre pa, inom mo. Binabaklat tayo naman nung name, hi, Bebelin. May gani, dabakan di sa dyan. Yes, ma'am. Order mo ko na kumaangam dati. Ay, wen, adabaro nga putahe. Paraman ko keng ka. Ha? Putahe? Iparaman mo? Ano nga tanong nagdelips mo di paraman mo kanya? Loko ka, di mo pa imbagat I love you kanya. Di mo ka di mabasa di magbagari di matak? Dagititignay ko? Anyat amok, baka ada girlfriend mo. No other love dito, uy. No other love. Manong nemi no kasta kapag panag-awidan, pasaremet sapsapain ni Bebelin manong nemi iti agpakada iti karinderya pagyanan ipambar na no kwa manong nemi agawidan kat nasakit ni nanang ngem tirantana manong nemi katap no makapagkuyog kami. Bebelin, nasapa pa lang. Ipapananta. Inta iti may isang lugar nga napintas nga lugar. Kas kuma iti parke. Parke? At ayo dito iti parke. Una sanggat, basta. Di aglugan ta, mapanda di parke. Di park. Naglugan kami manong nimi. Iti taxi, kalpasan na tulod na kami ti may isang park. Dito nga tatibagbaga ni, ay, hanggayam, awang gayaman dito bagbaga na nga park. Sino? Ni tatang ko. Dagtugaw sa dyan, tag-istoryakan ka. Inistoryakan ko na manong nemi kini Bebelin, ti may panggap, iti ayan ayat da Romeo kini Julia. Basta? Kidam kat saan nga nag-asawa ni tatang nga Romeo. Katsi ka nga eh. Apa nga, tatang ko naman katamumot kayong nga ama. Diyak bagay ministoryakan ka no, kasanot kinadagsang gasat ni Jacob. Istorya mo to. Istorya to ba't no kasanot kasasaad ni? O sige, agin istoryata. Kabayatan nga magmagna kami nga kibkibin kini Bebelin manong nemi naging istorya kami. Inistoryak ti amin-amin. Inistorya naman ti mapanggap ka nakuha naman ng nemi. Talo da ka nung agkakabsat. Ninanang na ti kakaasi ka mga saksakan ti panagbiagda. Gabutan ni tatang nakit bartikero ka nun. Ang dapat di kundawin, mabut-butengat, musta ka mabartik ni tatang ko eh. Tapay. Pasaray. Umay nakaida eh. Anya? Baan na makaputak? Susapo. Di ka pa nagtalaw.
Adala ko mga rin mangitaray kanya. Abay, katawa ka. Kaya mo itaray ka. Ng pangitarayak ko making ka, pag ganun takit abong-abong lang tiyan, may kinitatang ko nga Romeo. Agan anos ka, agan anon ka lang. Wala, agan anos sa. Romeo? Mabalin ta ka di agkinari dito nga parke. Agkinari? Ang lugo. Kasla pa nagkinari da Romeo kini Julia. Ay, baka agpukaw ka numat. Baka no, sa mundo matungpal ti Karim. Ngayon mapagkinarita. Di mo pa imbag ka kanyak ti I love you. Di tayo ito, sa pulo na pa lang imbag ti I love you. I love you. I love you too. Mabaling ka nga na kisinin? Di pa lang ururay ka kisinak. Virgin di kiti lips mo? Sika. Virgin mit. Awanin sa baling inayat ko na lang siksika. Kas ka Romeo kini Julia? Nung saan ko kaya't kumapasamak ka data? Saan kantong umadayo? Numatuyok man, nagsublihat to. Saan ka kang tumadayo? Ikarim ko ma. Ikarik. Jacob. Siksikan tulayang. Awanin sa balingayan. Kasta ako met, sweetheart. Awanin sa balingayan. Saan ka nga kayat sa baliwan? Uy, ikarik kang ka. Siksikan tulayang. Manong nemi makabuol 5 nga bulan. Ket makabulan laengen manong nemi tinited nga plaso tapno makumpleto o malpas. Tibalay nga patpatagdaran ni. Edita. Ada pinastrik ti gwardya manong nemi ti Kate. Nga bakit? Bakit nga kasla Muslim tilangan nakadalungdong dilarupa naman nun namin ti makitam kasla kasla Araba hamat kasla nakapandiling kasla nakaruat iti Maria Clara parang ganon manong nami nag-standby ti bakit iti may isang asuli. Kit-kitahan na kami manong na yung kabayatang gububra kami nga ada itiruar sa balimat na kita ada itiwunay. Huwain manong na pasaray umisem, pasaray agsadnaan. Hey, Jacob! Boss! Abi nakabutalan ka? Ikam kamakamtay dito. Hoy, agtrabaho ka. Ilan pas mo dito, ubram. Huwain, boss. Sinakit ka naman, ya? Diyan bakit dyan ang pinastrik ti guide? Abi nga pinastrik na. Boss, samat nga makaisturbo Baka kahit nalaeng ti agbuya, buyain na tayo nga agtrabaho. Kita nyo kit ni pasaray umisem nga agtapaya. Pasaray mat agsannaay. Nagloko na dyan nga garden. Abi nga pinastrik na. Baka agbagtid na ta. Saan ka tamo? Saan naman alangat agbagtid? Kuribat-bat la jurupa na. Ngayon, napintas niya lang nga na. Iligpas mo na, Dan. Sige, boss. No problem. Ini, mangang kami, manong nemi, naira na nga awan ni Bebelin. Tamasakit ka nun ni ading na kita ng bantay. So, nga saan ako nga paniti karinderya. Ngayon, gabotin pa kada nga awan. Nagbalo nak manong. Ano si Dam Jacob? Prinito nga ikan, boss. Inaman kat kaduan di bakit? Baka kaya't makipangan kanya. Hoy, baka mangkukulam na talo ko. Kitam talaga sila mangkukulam. Garata, parawarag tuman kindi. Boss, halagid nga mga ano, pa kita parawaran nyo kan takapimpinas di. Plastar na dyan nakatugaw iti suli. Boss, mapanak sa dyan. Tila, araramidan nga. Boss,
Kahit ko lang interview di babae, di bakit na dyan, sino ang natubaran to? Nana, yung bag nga Aldoyo, kinita nak lang manong name. Mabalin di makitugaw. Ay, latan dito eh. Makisang ko latakin kan. Ora kita damat panak inaramit ko dito pag-sistem bayak no panakalamisaan na. Sikati na nga rami di dito eh. Anak, wala na. Apre nga naramit mo dito nga kasla paginanaan. Iso nga dito ya kalagtaros ta kita nga ron kat nabindas nga pagpalabasan ti oras. Inong amin no kasta nga agpalpalpak masapukot kasta nga lugar. So nga naramit ko dito eh. Bagman na mong gustuhan nyo. Nangang kayon, pagsang mo na nato yo, prinito nga ikan. Sige, sige lang tatibangan. Kinado kita itinangan. Naladawa ka na nga ni tibigat. Alas 9 ti mga anak. Susahanak pa lang mabisi. Alan, mangangan. Anot nagan mo? Jacob, Nana. Nana, nung di kayo pa nangangan, di mga anak nga rin, mabisinak. Rubeng laeng anak. Alam nga katano ta pagpisa man ng trabaho. Ta buy-buyayek laeng deto. Napintas to laki di deto kambalay. Napintas Gabot na nakap ti mga ramid. Ken adulagin din nagastos ka neto eh. Milyones. Neto nga minti magusgusto kang buyahin. Alamang ang kanmang ka na nakpakadanagan. Sardin ko naggalgal manong nemi. Agday-dayeng, di bakit? Ano to daydayengan na? Tsak mawatan. Intuloy ko lang tinangan manong nemi. Intuloy naman tinagdayeng, di bakit? Tapos lagpat paturog ti ubing. Lakait ko ti maturog. Pampanutek mo niya na tangadayin. Ako rin ka. Posible No other love sama na tika. Dahil na tika bakit? Manong nemi dandani inaldaw nga anda ti bakit. Magustuhan na manong nemi. Ada madigidi gundaway nga saan nga siyak ti mapan mangkadkadwa keng kuhana. Tadi nakmet ba di paritan nakmet ni Boskolas manong nemi. In istoryak manong nemi kini ang ngitatang Romeo ti may panggap iti bakit. Ngete ko no? Ana jitay-dayangan na? Kasi lang ata, paborito mga kanta, tatang. Tetimsong yun di kini Julia. No other love. Masigurado. Anot lang nga bakit? No iti balasang napintas. Kang kanayong na nakadalungdong. Dilarupan at makit-kita. Naghayat ti arwaten na. Numagnak at medyo agkayab-kayab di pandiling na. Sila Maria Clara kung nandun sa. Saan nga nga posible nga dahil dito sa puling kit orayan nyo, tatat? Kasi anong kumakit, ada sa di Amerika. Eh, ang damuyo, baka nagsublin. Anot ka adala sa di, Tatat ka mo.
no, iso na kas pagarikan de jay. Anyat ka dana sa jay. Apeng umay na kay bambantayan kin buy-buyain. Apeng kuriruan na lang ti panunod ko. Wala na lipatin mo di jay. San siguro iso de ni Julia? Awanin ni Julia. Kan may sa nakilti pamati ka nakiasawan, nagapapukuitan. No saan, no sangit, natayan, or orayan na sadyay langit, no sadyay langit man tiyan. Manong nemi narananga adda tibakot, iti pagtugtugawan na, kan pagbibuyaan na. Iti may katlo agundaway manong nemi, nga imay si marungkar, iti aking kontrata. Iti madama, kad iring pasmin manong nemi nga balay. Ni engineer suplado. Diyan mo no suplado, to pilyedo na. Uno ning panaganda isuna, suplado nga na talaga isuna. Siyempre, agpupungtot. Kulas! Ay, engineer! Uy, may kalamos laingan. May kanam to nga bulan. Kinaman ba tilangan na? Boss, adumat kami di kiti rimrim so nga problema edi. So nga sa amin nga na kompleto nga. May ring pass. Baka no agbaling nga apito nga bulan nga may ring pass. Ano nga di problema? Kontrata reto, sakti malugin. Boss, pasensya ka yun. Banyo tayo, iyalas to me. Rumbin mo na iyalas to yo, nga malpasan. Abay kami, nakaginginat kayo. Boss, engineer, bemit nga, napudot itatuloy yo. Gapos sa siyak nga rod. Kaya po ay. Alang, trabaho kayo. Di mo siguro amo nga dagdagan do kito yung ubing mo. Ano sarbing nga kabatas? Boss, amo ko mang ibumbunto dito pungtot mo na damang problema di balayo. Uy, yung problema di balayo. Uno balay ko. Di problema, kada kiti kontratak. Kaya amin, nagpapata kaya amin. Aguro ka. Sino na dyan? Amad nga mag-isturbo, boss. Bakit nga umayon ako agbibuyat to nga kasla pa naka-supervisor mo? Baka isot ni makakabaybayagan niya, baka sumang visit ka na kayo. Aguro ka man. Ay, engineer. Abay. Sama ko man nga, ung tanon, anyaman aramidin nyo kada dyan nga bakit. Kaya naman timading aramid na. Sino ka, nga mga tipa kanya. Siyak ni Jacob, may saka na kiti obrero to. Siyak ti masansan nga kasasalita ti bakit. Agbabakat ka kasla? Ang mga manmad no. Dato tagis ispya, kat matakta ko dito materials dito, oy. Ako ka. Boss, hanak ati pa eh. Manong name pinagsawsawaan na ti bakit? Ano ti kadam to eh? Sino ka? Ha? Sikat imang bisbisit ka na kiti obrados ko, so handa marpas ti obrada? Ang talo ka to eh! Boss, saan ko makasas para gista dito pagkingkuhanan? Saan atipan, Jacob? Pumano ka dito eh? Manong name ti makter ti bakit? Kaslarantanan ti pimanaw at adamat tinitelikodan mi manong name kini engineer. Hindi agring ti cellphone ni engineer manong name. Shush! Signumat ka talaga itong isturbo ya. Hello? Manong name. Adamang mangin ko agun uni. Itilikod. Ti bakit agun uni? Si kakadin ni engineer ng aking kontrata, iti patpatakder ko nga balay. Ay, ma'am. Siya kang beso sa, ma'am. Mabaling ka din nga umay sumarongkar, engineer. Kahit kung nga makita, tinapintas nga pakabuklan, ti balay nga pinatakder ko. Ma'am, adalawin problema. Gusto nga mabalin siguro nga makabulang pa eh. Manong nimi, nakadlaw ti engineer. Nang buwalta nakita na, ti bakit, ti likodan na, nisugayam ti kasasalita na. Sigagayam ti suplado nga engineer, ay pagbagalang nga anangawat ka rin ti patpatakder ko nga balay. Ay, dakay ka di ma'am ti kasasalita kiti. Siya,
Iso nga ron nga dak dito nga kang kanayon ta. Buy-buya kita no kasano nga iring pasda na ito nga balay. Nakumpleto kun nga nabayadan kang ka. No mapaitala nga kita ta, engineer. Itala nga kita ta. No agsarita ta, cellphone line. Kano, takasapula mga kwarta, kas pa nakakumpleto na. I-deposit ko iti account mo. Nabayagan nga na-deposit ko iti kompleto. Ngayon sa mo pa na-kompleto iti balay. Ma'am, sorry Nakaigayam na. Sorry kada kita yung bagbag kada kay tayo. Diyak manamungan na kayo. Sa mo, kabasta kami ngusgaan, ti tao. Kano kasta nga da ka dito Kasta ti pa nagsasarita mga kadagitubin mo. Ibag man tawan ti man, tutup ken ka ta, bugbugen da ka. Isla sa nga tao no kasasaritan mi kiti obreros. Sorry ma'am. Ma'am, sorry ka talaga. Napudot ti ulo, kakang kanayon. Nangig kong yung bagay tani kapatas. Nanti mo ko maibunton dito Tinayaman na problema, pinanawam ti balayo. Baka na problema ti asawam. Wano sikat mga aramin ti problema. Nga pagkaskas diyan di asawam. Nga baka agrib-rebelde mo di asawam. Gabot ti kinababae ro. Boss, ma'am, sorry. Sorry talaga. Sige. Ori ka lang, ti manakairing pas dito Sige. Dida kayo. Hindi adantigate manong name ti paket kinamakam ko. Nana? Ay, Jacob. Nana, no andaman digit tinimagbaga kada kayo nga sanyo kinayat. Dumawat ang dispenser kada kayo. Umatamo nga madingin bagbagam. Kapag piyamana kang ka, Jacob, bro, sikati, naanos ko man mag-isasarita kanya no ka, na dumungay ti istorya. Papanan nyo ano dun, ma'am? Magawit akon. Ada ba ibagam? Kahit ko mga ag-istorya tayo pailang. No kahit mo't mang-istorya ka niya. O may kakariting address. Ay. May isang apartment nita. Iso pala pagiganak. Kabayating ururay ka malpas na itong ipadakter ko ang balay. Apartment, sino ka duway di apartment? Magmemisahat. Asin itong arti ka duwayo nga. Ag naid ka rito yung nagdakkalang pidas kang balay, no? Ag mamisa kayo. Barbaring no tanto kadwa. Sige na. Malbas ti trabaho, umayek to. Umayek to magsasalita ka. Alam ko, yuray ka, ha? Ururay ka, Jacob. Agsaga na akto, pangluto akto, tayo mas pangrabi. Gabuta, maburbur siya anak. Mapaspasel ti panunod ko. Agala-ala, adu dagit mga taod nga saludsud. Nga tsak amo no anya ti sungbat na. Baka ni nana, ti bakit manong name aking kukuha ti patpatagdermi, iti makasungbat kada kitang saludsud. Nanak lang nga nana, tsak pa ngamin nagsaludsud no anyat nagan na. Itay kasarita tay ni engineer ket aw matimbaga nga nagan dukit ma'am nga dagos. Idada ko manong name isang wanan ti apartment, nagbasa na. Isu na manong name ti may nangilukhat, isu nga ron aday ti first door. Ay, Jacob, samat na nakadalungdong manong name, nakalaplapsat nga babae. Kasla may isang Reyna manong name. Ngayon nakapandiling lata. Ngayon maawanan ti abong ti ulo na. Nakat atintog ti buok na manong name. Nakapinpintas. Nung nga taong pa asawa na siyempre baroak. Mabalimot siguro ang asawa ti.
Bakit ken baro? Naku, nagtinakam ko. Umay ka, sumari ka, dumanon ka. Nakasaganan ti bang rabi? Nasabang mo pa lang, nana. Mabalintamitan nga, rugyan. Kabayatan nga isistoryata. No, naman kayat mo nga istoryain. Kinistoryain. Sige na, nana. Rugyan tang relatan, tapno. Napaot ba naging istoryata kabayatan nga mangmanganta. Nay, mas malong namin sa sagana na. Na kaya tinagluto na, na? Nay, mas tiluto yun. Ay, gamanag. Nadayawam tiluto. Sa balit lang hayo ita, sa baling no kaumay kay sa jay. Asla, na nakasayan ito sa nga pulong at 20 edad yun. Nakabimbintas kayo. Ay, gamanag. Abay nga, dakda kayo. Abay nga, awan asawa yo. Awan anak yo. Awan pa asawa. Iso nga awan pa anak ko. Abay di ka nag-asawa. Di ka tinaganak ka na kayo. Nataydan. Sa Jeddah, Amerika natay. Nagapo kayo sa Jeddah, Amerika. Agsubli-subli akto ti Pilipinas. Sibo di dinakana kong tiwaya-waya. At asap sa pulik ka na daw rurayak. Aging kang itis naoding nga panagbakasyon ko. Nagbalin mo tin nga residential area dahil nga lugar nga pagsinsinarakan mi. Iti asap sa pulik kinururayak. Iso nga, gimatangak matin. Gana pagsuunay, nga may patang, di kursunada kamaset, detang area. Isod ginatang ko nga lote. Nagparami na kandagos ti plano. Idim pakita na kanya, pinarugya kandagos. Dajay, may ring-ring pasitan nga, ipaspasdik yung residential. Among kadi nga dahil nga lugar idi kat may isang park. Park. Nga sadya ti pagsinsinarakan kan pagit inurayan mi. Iti nagbaling nga lalaki di biyag ko. My one and only love. No other love. Nana, mangmangig mo no ka nga daydayang iti no other love sang kani. Dahil siya nagbaling at team song me. So nalaing ta. Iti mamuhan di kiti parents ko ti amin. Ing kalikagom da. Ngayon tugod na kong sa di Amerika. Nasaan akong nga nakapagpakadagan ko. At saka mon, noan yan, tinapaspasamag kan ko, ana. Awamet, tinagbalin nga kami kasyon mi. Diyak mat mabalin nga suratan, tadyak mat mo. Awamet, iditiper naman ti address na. Pinadas ko mat kadi nga maawampulos tinawat ko nga subalit na. Aging kaya di matayin, di ka dinaganak kaniyak. Nagkana kong tiwaya-waya. Doon kaya akong tinagbakasyon di Pilipinas. Tapno, urayak isuna. Sapulak isuna. Ngayon saan nga? Yung palubos ti panawen. Ngagsapat manin ti dalan mi. Tsaka mo, no aday tanasawa na, kanatapay na po ko na. Ngam dagdagal ti mamatik. Na saan nga nagas-asawa kas kanya. Kaputa, agpadpada kami nga ng tungpal ti karimi. Ngawanin ti sa baling ayat. Ala, nana, agsangsangit kayo maten. Pasensya ka, Jaco. Kaya kahit ko tagsangit nga dapang ibagbaga, ti kahit ko
nga pagsakitan. Ang iyong sanak pa ilangan na pukawat tinamnama. Nakakilti pamatik. Nga dumtektot eh. Panawen nga makitak man inisuna. Barbareng no, natungpal na ti Karina. Nga saan nga nagayayat. Barbareng na si bibiyag palayta. Nana, nabayag tanagam mo. Diyak pa yung mutnagan mo. Diyak ka di pwede baga. Gabot na diyak ba't sinaludsod. Iring basta timangan. Baka no, madalagan na kang ka, sadyay balayo. No, maladaw kang ngagawin. Nana, dakay ka din eh, Nana Julia? Ada nakakita, jinagan ko? O kung tinakakita, ngamadan na kang ikat. Iso ka di palang tipat-patik yun? Sino ang takdakamatin mo iso palang? Di bagbagayong nga, nagkinarian nyo ti awanin ti sa baling ayat. Okay. Tawanin na ta sa baling ayat. O reyon no, ado idi ti kayat digiti parents ko nga pakiasawaak. Awan ti sa baling inayat ko. Kan ayat tek-tek na na yun. No saan lang isuna? Kahit yung kadang makita isuna, nana? Pikid di ka saan? Isungar tinabaya kung nga sapsapulan kin ururayin. Nana, gyaman ti panangawis yung kanyak dito eh. Niya imas ti luto yo. Kat... agpakadaksan. Nana, inawis tak dito eh, mabaling kadimot nga awisan ka ito? Sa din no, di awisan na kayo tumat sa di balay. Diyan mi. Barbaring na maikarakari kami. Halloween. Abi ka din saan. Amom Jacob, inidamo ka lang ang makitan. Nagpapausang ka nga. Binigbig nga anak. At akong kunak no kasta nga umayak at makitkita ka, anak ko dayta. Anak ko dayta. Nasingpet ng ubing dayta. Kung kunak tinakam. No, agsabat man yung tidalan mi na ti first love and last love ko. Kat sigurado nga saan kam tungag ka anak. Mabalim min tumat ti mga dap. Hanggang itong mapapanito orphanage. No, dikit. Agadap kam to itila kaya kas kang ka. Saan ka pala kay nana? Baruag pa lang. Alawin na si Kingaro din ka na. At damit lang pagpletem. Anda, agtrabaho k nana. Alaim da ito eh. Nana. Api kandak ti kwarta. Alan, kasapulam. Oh, sige. Awatek, gabutin papusuhan. Talaga da pangaramatak da ito eh. Sige, nana. Good night. Sige, ingat, Jacob. Manong Nemi, kasta unay tigkakar ko makasangpit dito ayan mi kinitatang nga Romeo. Tatang! Ay, po. Apita ka lang sumangpit, anak. Tatang. Nangangan? Nanganak latanata, di ka mat maurayan. Tatang. Kumusta kayon? Stoy. Tang. Into no Domingo, awan trabaho. Agkuyog tanduman. Papananda. Ganto papukis ka nagpabarba. Paahit. Nakalaklakay unat lang mo, gapo taburangan ka sa tabarbas mo. Kanigatahan ka tuman na pinasamadom. At ay... Indan to, agpapasyal. Anong papasyal nga bagbag ka pa?
papintasan ti tarupa. Sapo. Nalaka di pa pagbalbaliwan ti rupa kita. Aman datang, basta ito ng Domingo. Ha? Basta, ano anyaman ti bagak. Saan ka nagreklamo? Agpagwapo ka. Gabota, dandanin sumang bahay ni Nana Julia kang ka. Dala bagbagam. Nagsangit ak manen. Apay kung magsangit ka manen. Malagip ko manen ni Julia. Anin tatangan ay. Di ka ganda, agada kayon. Katsi ka nga ron. Agkadata manen Agkadata manen. Uwan. Alam ko na. Kadbay ama, nagkantak manen. Tatang, matungpalin, tikal-kalikagom yo. No other love nga talaga, tatang. Alakit din ganak nga ron manen Paturugan ka anak, babae ni Tidaito akanta. Nga isanggot ko kini Julia. This is for you, Julia, baby. No other love can warm my heart. Manong nimi binayaklaeng ni tatang ngagkang kanta. Kabayatan nga alalak batin titurog ko manong nimi. Kat kasla, masirsir matak no anyan ti mapasama kiti masakbayan. Other love Nagkitan ton darumyo kini Julia. that I find Nalagip ko lang harot manong nimi ti saludsud ko. No sinunton ti kadwa na ti dakkel kalapin na sa balay ton malpas. Agbalintong butan nga balay ko day chay. Isot pa katong pahalan ti rapahap ko. Agbalinak nga anak darumyo kini Julia. Maituloy kong itong nagbasa. Pagbasaan dakto iti magibilang kanyak nga anak. Matungpalmat lang tarapahap ko. Pumintas tinaran niya ka masakbayan. I was blessed with love to love you till the stars spread out above you, till the morning star as you will share. No other love, let no other love know the wonder of your spell. Uwan manong nemi na iturturog ko kamayatan nga kang kanta ni Tatang Romeo. Nakaisa maksiguro maturog tanalag antirik na. Aging gawa nung nemi nga ni Tatang Romeo tinangriing kanya. Iti kabigatan na. Makitak tiranyag tirupa tilakay manong nemi. Nagtagtagay na magidrabi. Nagtagtagay na ba kayo, Tatang? Iti tagtagay na ko. Nagkita kami kini Julia. Iso nga nakaragsakat. Paitapay lang nga matagtagainip ko isuna. Iliwag idi nga matagtagainip ko kung maisuna ang itala nga natagtagainip ko. Gaputa dandani kayong ngakita, Tatang. Dandanin. Dandanin. No, the wonder of Your spell. Manong name tinungpal ko tingkarik. Domingo, bagong sweldo, kanorihan nga bagong sweldo, tinted ni Nana Julia nga kwarta, naramat ko, tap nagpagwapo ni Tatang. Nagpabarber, manong name, puks at tahay. Alpasan na manong name, katang, tibado, baro nga, hamping kita baro, damo nagsapatos, manong name, sapatos. Baro nga pantalon, ang lang baro, damo na pa, tagpantalon, kung makita ka pantalon, naka-short lang. Kaya napintas ka t-shirt, apo. May bagay kayong kuha na. Hindi makita manong name itilangana iti pagplastaran, pagifitan, pitrom. Tapos mereka kamo, kita matilangan ita Tatang. Gugwapo ka ba yung siya ka? Ohan?
Kas talagkam sa atin. Itatangwit, nakarumot na. Kasla talagkam sa atin tilang. Ilyak mo, pa-facial petro pa kaya. O, maano sa malagi ti sakit na. Kapag na sakit no. Damom tagpa-facial. Miyerkules manong nemi iti napanak iti apartment ni Nana Julia. Hey, Jacob. Nana, apisan kami nga mo may sadyay. Gabuta disturbo ka no ko na ni engineer. Isong sano kan ng imimay. Siguro, makalawas langin, makompleto ito na may binsan. Tilangin kurang na nanak at tigitay appliances. Isong harot your ore kong maring pasen tapno may i-deliverin kan na may plastaran na kiti appliances nga ginatan ko. Kan napintas nga tamad lang ti interior decoration mo. Daman na mo kini kapatas ng sino ti kinontrata ng mga design. Ay, siyak pa yan tinang pili. Tano kasi dyan na may sarak kan dikiti. Alikamen dikiti appliances. Marami kami na. Kayat ko ngayon ito na maunagararan, mablasan. Ada kayo ito amin, nga nangubra. Tadan ito ko kada kayo, sagay sa bonus. Nagyaman kami, Nana. Nana, isong imayak lang. Mabaling ka din nga. Into no, ba, rabi inabikat? Awisan kanto? Sa din, no? Iti may isang gagang ilang restaurant, but it's a restaurant. A dinner date. Ay, awisan na, iti dinner date. Handa pa nagkurso na adam kanya. Balasa nga pailaing, kit mamalimit. Ngem, no other love. Imbilang ka lang ang anak. Kano adaman pa nagkurso na adam kanya. Lipati mo. Gabot na maminsanak lang kaya. Nana, hangakansat kahit ko sa wen. Apin nga rin nga i-date na. Adan to iyam amukin ka. Ito ora man sa sinot iyam amukan niya. Basta adan to iyam amukin ka. May masalahin kayat ko. Awan sa baling ayat. Ora sinopay nga pulano iyam amukan niya. Ngatan, mabaling ko nga kari. Isa patak. Ala, basta mabaling ka din, Nana. O sige. Umay nagtudaw asin nito sa tanto nagkuyog nga paniti. Restaurant ako na. Nagkamanak, Nana. Awan lugan nyo? Diyak kayat, timaadan tilugan. Tadi nga kayo amot mag-drive. Diyak sinusuro tayo drive. E di mga alak ka driver yun. O mga nuramasin nag-alak nga driver. Malaksin no among tagtrabaho, tas sakat alak. Alam, saan nga dito panunutin ta? May naglangarod daw asin dito Tagkuyog. Manong nemi mapilpilit idi ni Tatang Romeo, idi bagak ti amin. Tang, ano pagdanagan nyo? Siyak na taggastos. Di kaya't nag-relax kayo? Ag-dinner date ka? Wanap ta kong kunam nga adan to ka date ta. Adan to iyam among kanya. Kat adan to iyam among kanya. Awan, ito sa baling ayat. No sa alay nga Julia. Anya ti amom, baka ni Julia, ibagak kang i-date mo. Ti ka-date ta. Mabalin siguro, may karagnagan na. Basta tang, agrubot kan, agpagwapo ka. Gabot ta, umuna kang tulad ta, ibati kang to di restaurant, sa kung tumapan alain, at iyam amukan ka. Manong nemi, ito ko maabong-abong miti ayabak kaninana Juliang saan ko na. Baka kitagbalin ka sila nakapimpiman launay. Niya Tatang Romeo no sadya nga makita na. Tipat patig na unay. Iso nga timesa, taklas ka restaurant, manong nemi. Napang kundi nawaas, tibakot. Nagtaksi kami, aging ga nakadanon kami manong nemi. Iti restaurant. Nakatalikod manong nemi ni Tatang Romeo. Iyan tiri daw. Hindi masasidag kami.
Iti makadanon kami at tilikodan, tatang Julio, tatang Romeo kunak kuma. Kunak mo no, si kakinchak lang. Adayam amo kada kayo, nana. Ala, no, iyam amom lakit. Kalakaro din ang plastatan. Si Mango kamin manong nemi. Inyangad manong nemi ni tatang Romeo tirupa na kat nagsabat dagiti matada kininan na Julia. Manong nemi. No, dako man lang pang picture ko kadakwado, no panang i-video kadakwado. Makita manong nemi ti reaksyon dagiti matada. Ti makkel nga pagpada dagiti matada. Aging gama nung naming and inot nga timpuar ti isem iti rupa da. Sada ka naggidan manong nami nga nangisagana ti takyag da para ti panagin narakop da. Tanakatakder idin ni tatang Romeo. Kit ore lang naggidan manong nami ti panangibagat at tinaganda. Julia! Romeo! Sa tanakin narakop, iti nakairiro. Umis isa makpit namang bibuya kadakwada manong namin numanin ulitan dat agin narakop na iro. Simublat nga naramid da manong namin nagkinagegda, naglanang da bibig da. Kunam lang ni teenager da lips to lips manong namin. Nasaan nga masideg ti waiter ti restaurant manong namin. Saan da kumapay nga nagsina? Ma'am, sir, baka no, sa balinto ka lugar, papanan nyo para iti dayta. Boss, pasensyahan. Nabay kami nga sa ada nakita. For how many years? Kita lang nakita naman it. Gusto ka di? Bagam lakad ako nga plasta na kasi kababay nga dagdag dumakustomer. Baka kita sa balit pagit makarupan na dito. Sige, boss. Sa tibakan mo. Sige. Nagrinukat dahil manong nemi. Na nagsangod na nagtukaw. Sa dakitain. Jacob, Nana, apingantin mo yung baka. Kahit kayo nga rin nga masurpresa. Kastamat ti saludsud ko. Jacob, tatang, apang isugaya mapindi mo yung bagang adagos. Surpresa nga ti kahit ko. Ay, agyaman kami kang ka, Jacob. Sika tinagbalin nga instrumento. Tapno masilpuan. Kaya nayat mi. Masilpuan ko na kang Julia. Tinongpal ko ti karik. Sinapsapol ka. Nagururayak iti parke. Aging kasaan nga nagbalin nga parke. Kastamat tinaramin ko. Idinawaya-wayaan akong tanatay di ginaganakanyak. Numan na nagbakasyon ak dito Pilipinas. Sinapsapol ka. Inururay ka. Aging kasaan nga nagbalin nga park. Di pagsinsinarakan da. Di tamatin ti kapunan ang apeng aging matang itilote. Nga, tinagatan ko kat iti paset ti parke. Nga, pagsinsinarakan tayo di. Apay nga ti mo yung bagakanyak, Jacob. Nga ti gayang patpadaryo ang balay kat iti ayan ti dati nga parke. Diyak amo ti istoryayo. Nga da diyak amo nga parke da diya edi. Sa ako lang naman nga parke ni ibaga ni Nana. Dagiti order tayo. Kumustahan, Romeo? Manong nemi inyo istorya ni tatang Romeo ti amin-amin. Kinitanak. Inyo istoryak met, no kasano nga nagsamat ti dalan mi. Agpadpada kay gayam. Agyan kayo, iti abong-abong. Iso lang ti kay kariyan mi di. No mayroong paston di balay. Yung kari ni engineer na makalawas layangan. Siya tinangabaganan na makalawas layangan kompleto. Agraman to iti appliances, kan iti pa nakadekorasyon di unang kinruar. Kompletong tumeten ti pa nakapintana, anton maawon ti pinta.
Ada nakasagana nga, agbaling nga kadwa, kusinera, labandera, katulong. Isuta tagserbi, mangserbi kang ganana, magmemesa. Api ko magmemesa. Ada kay nga dua. Na kami kinirom yung agasawa. Nasi ka nga inaunang anak mi. Ngayon mawanin at may kadua, kabutas ang kamutan na makaramin. Higit dantan, Romeo, ti kalaysa, iti pa naka-blessing to ti balay. Julia, awan ti mabalin ko nga maitulong, awan ti baka danakam, ta dati-dati matkat, nga no ag-date tayo di kat siyak nagilibre, siyak naggastos. Nakababin pekan ka. Katawak ba't manong name? Di babae gamit naggastos. Ita isopay ti makamu iti panagkasarda. Isopayan ti adda balay na tila sumrekan, tila bumalayan ti aramiden ni Tatang Romeo manong nemi nga kastamot ng kanya nga anak da. Ti pinagdaktar mi nga balay. Balay ko gayam, balay mi kayam. Naangay manong nemi ti kalaysa ti bakat ken lakay ado di kiti umis-isem mas dao. Abay, ng italang panagkasarda. Ang lalakay ba, bakit na? Italangan, nagkanda di kundawi, kunada mo. Siyak tinagbalin manong naming best man. Best man ni Tata. Ininto ta request ko manong naming ni Bebelin, kat iso tagbalin, nga mid of honor ni Nanang. Nanang kentatang ko manong naming. Itiyang nga naangay ti reception, isumatin ti panaka-bless manong naming ti balay. Dito'y damaten balay, manong name pinatagdermi, iti master bedroom, manong name nga nag-honeymoon, da Romeo ken Julia. Nangyadanak matin ati balay, ay iti kwarto, manong name, to stories ko naman, nagdakal. Oy, manong name, kasla sampay lang ang mamati ni Tatang Romeo. Tatang, oy, apay. Saan nga Tatang tiyawag mo kanya? Ano nga, senyor? Papa ko na. Oo, sa bagay, Papa. Bagay yun ay. Mama? Ay, kumusta kan, Checo? Anak, iho. Yung doon pa nag-enroll, agbasa kan to. Hanggang kabilang kaskasar ka ni Bebelin, ha? Kanurin ni Bebelin, na bagam. Igastusan mi kini papang mo iti, panagbasa na. Ay, peso, mama. Oo, naku, makarod malaksin no, di mo kaya tagbasa. Ni Bebelin ka tag-college, sa tag-high school ak pa lang, 2 nga taon pa lang na high school, di, ore umon anon to ni Bebelin, nag-agraduar. Ha? Agtipel kay pa lang. Lap no di kasta kat, hanggang pa lang aramit ti apo ko mi. Ay, nakas pagarigan, takayat yun, kayat mi ngutan, tapos adamatan apo ko mi. Edi agdama manong nemi adda ako niti college online class manong nemi. Edi to tag-graduar tumaten palubos ti apo ni Bebelin. At imang subsuportar kata kami manong nemi. Da papake ni mama. Adda business ni mama manong nemi dito Pilipinas. Nga edi adda di Hawaii ket di kasinsin natin namang ma-manage. Kabot adda ni mama ison iti mang-manage. Isuda ken ni Papa, takayat da kanon nga, handang agtalinaed, iti balay, no di ket ag-travel da, magnada, ag-exercise da, agda-trabaho da, tapno di kastakit da, umatidog ba iti biyag da. Nanong nimi, Daddy Jacob nga nakakaasi, adda iti langalang, manon nimi, kalkalsada, ngagpagpakaasi, nga may sangagpalpalama manon nimi. Ita, napintasan di biyag ko. Kasla kayat ko timapan sumarungkar no kuha manon nemi ka ayan di ka kabagya. Ngayon dumten to siguro ti panawen na dumten kita. Taka humusta tumaten manon nemi di kabagyak no dadanto pala si Bibia. Dito yung manong nemi ti pagkasarita kadagya manaklaunay ti anus mo nga nangurnos kalpasan nga inakin na ay patulod kang kadit Italiana. Kat sabay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak na dimangig. More power to your program and God bless. Tuwing nga tagkiyamang nga pagkaya mo,
Jacob.